Baw. Siyempre, nagtatas ako. Bakit? Nababawas si Dayan. Sabi ni Jen. Ang ingay! Nagtaliw pa yan sa panis. Kuya, kumain ka kumain. Nakakain ka. Ano kaya magiging future ni Nolan? Kabuntis akong sabi. Ay! Siya no, siya. Siya no. Over. Ang tatanong sa'yo kung papasok ba? Si Babe. Hi, Ayla! Guys, basta na kami. First period lang ha. Ay, masarap yan. Ako. Tara, samahan niyo ako. Magpanggap na maging malinis sa mundo. Ew, tingnan niyo guys. Ang cute. Wow! Kita niyo yan? Wala lang. Tingnan niyo guys. Tinapakan ko. Ang tapang ko na. Nagapang sa pala. Wala man tayo sa right. Kasi nga palagi siyang right. Diba? Ang linis naman ang... Wala, magtulungan tayo dito. Alin? Ano? Ha? Tara, tulungan na lang natin sila dito. Kahit hindi tayo naka-assign. Samahan nyo kami mag-practice. Saan nga ba? Kasi tayo ay magpa-practice. Salita na ako dito. Wala akong voiceover. Ayoko voiceover. Tama. Tawad. Ay, hindi. Itong gagawin. Huwag mo kasing ilawan, te. Tapos, tatakbo tayo. Samahan nyo kami magtakpan. Tayo ang konting na yung magkakaibigan. Ang litong-leto ang magkakaibigan. Walang nagsasakutan. Yan. Favorite landing ko. Takot siya guys. Kayo din ba takot sa multo or sa multo? Minumulto. Why?